Magandang araw sa lahat ng tagapakinig. Ngayon nga po ay sisimulan ko ang mensahe na may titulong Ang Huling Araw. Iniimbitaan ko po ayon lahat na makinig sa araw nito sa mensaheng ito sapagkat dito natin malalaman kung ano mga mangyayari sa hinaharap ayo din po sa talata sa Biblia. Nakasulat ang mensaheng ito sa pahayag chapter 8 verse 4 hanggang 12 na sinasabing, Mula sa kamay ng anghel ay tumaas sa harapan ng Diyos ang usok ng insenso, kasabay ng mga panalangin ng mga hinirang ng Diyos. Pagkatapos, kinuha ng anghel ang sunuga ng insenso, pinuno ito ng apoy mula sa dambana at inihagi sa lupa. Biglang kumulog, dumagundong, kumidlat at lumindol. Ang Pitong Trompeta At humanda ang pitong anghel na may pitong trompeta upang hipa ng mga ito. Hinipa ng unang anghel ang kanyang trompeta at umulan ng batong yelo at apoy na may halong dugo. Nasunog ang ikatlong bahagi ng lupa, ang ikatlong bahagi ng mga punong kahoy at lahat ng sariwang damo. Hinipa ng ikalawang anghel ang kanyang trompeta at bumagsak sa dagat ang isang parang malaking bundok na nasusunog. Naging dugo ang ikatlong bahagi ng dagat Namatay ang ikatlong bahagi ng mga nilalang na naroon at nawasak ang ikatlong bahagi ng mga sasakyang pandagat. Hinipan ng ikatlong anghel ang kanyang trompeta at nahulog mula sa langit ang isang malaking bituing ng liliyab na parang solo. At bumagsak sa ikatlong bahagi ng mga ilog at mga bukal. At bituin na tinatawag na kapaitan. Pumait ang ikatlong bahagi ng tubig at maraming tao ang namatay pagkainom nito. Hinipa ng ikaapat na anghel ang kanyang trumpeta at napinsala ang ikatlong bahagi ng araw, ang ikatlong bahagi ng buwan, at ang ikatlong bahagi ng mga bituin. Kaya't nawala ang ikatlong bahagi ng kanilang liwanag. Nagdilim ang ikatlong bahagi ng maghapon at walang tumanglaw sa ikatlong bahagi ng magdamag. Pagkatapos, ang anghel ay kumuha ng mga baga sa dambana inilagay sa ensensaryo at inihagi sa lupa. Pagdakay kumulog, nagkaingay, kumidlat at lumindol. Ang baga na ginagamit sa iba't ibang layunin o kaya inahalo sa panalangin ng mga matuwid. Pero sa gabing ito, ginamit ito upang ilagay sa mga kaguluhan. Ang pitong taong malaking paghihirap ay magsisimula sa ganitong punto. Ito rin ay nasa ilalim ng permiso ng ating Diyos Si Lucifer at ang lahat ng masasamang espiritu ay magkokontrol ng mundo habang ito'y nasa ilalim ng pitong taong malaking paghirap. Sila'y kikilos lamang ayon sa ilalim ng permiso ng Diyos. Sa maikling salita, ang sinasabi sa atin sa kasulatan na ang anghel ay magbababa ng mga kaguluhan ayon din lamang sa ilalim ng permiso ng Diyos. Ang apoy ay kumakahulugan din itong ang paghuhukom. Ito rin ay binabato dito sa mundo na may kasamang kidlat, kulog at lindol. Ngayon ay tignan natin kung kailan hinihipan ng mga anghel ang trumpeta. May kita natin sa versikulo pito na sinasabing, Hinipan ng unang anghel ang kanyang trumpeta at tumulan ng batong yelo at apoy na may halong dugo. Nasunog ang ikatlong bahagi ng lupa, ang ikatlong bahagi ng mga punong kahoy, at lahat ng sariwang damo. sunog dito na sinasabi sa Biblia ay kumakatawan sa mga sunog na sanhi ng mga bomba. Dito na magpapakita mga bombang nuklear sa digmaan. Kasama na dito ang atomic bomb, hydrogen bomb, neutron bomb at iba pa. Ngayon, kapag ito'y sumabog, makakalikha ito ng gaya ng hugis ng kabute sa ulap. Mula sa hamog nito, ang mga materyale sa paggawa ng bombak nuklear ay aakyat sa atmosphere. At kapag ito humalo sa malamig na hangin, makakalikha ito ng bitak na yelo na babagsak sa lupa. Dadalhin ito ng hangin na taabuti ng lahat ng lugar. Nakita ni Apostol Juan ang pagsabog nito ng dalawang libo na ang nakakaraan. Isinasalarawan niya ang kanyang mga nakita na may dumating na bitak na yelo at apoy na may kahalong dugo na tinapon dito sa mundo ang mga nakarolyo na bala, ang mga missiles na nagliliparan sa dilim, kaya kung ito'y titignan kulay pula. Kagaya nito ng bitak ng yelo na may kasamang dugo, habang nagsasagawa ng digbaan ng may bombang nuklear. Ang ikatlong bahagi ng mundo ay masusunog. Ang apoy ay hindi lamang normal na apoy, kundi apoy na mula sa bombang nuklear na may halong nakalasong amoy na maaaring kumitil ng hindi mabilang na tao at ibang mga hayop dito. Kapag hinipan ng unang trompeta, ang mga sandatang nuklear ay gagamitin dito. Kaya ang ating mundo ay magkakaroon ng mapakalaking pinsala. Hindi liban dito ang dagat. Kung natin sa pahayag chapter 8, verse 8 hanggang 9 na sinasabing, hinipan ng ikalawang anghel ang kanyang trompeta at bumagsak sa dagat ang isang parang malaking bundok na nasusunog. Nagindugo ang ikatlong bahagi ng dagat, Namatay ang ikatlong bahagi ng mga nilalang na naroon at nawasak ang ikatlong bahagi ng mga sasakyang pandagat. Kalintulad sa isang malaking bundok na nagliliyab, ito'y kumakatawan sa mga nagliliparang mga missiles o rockets. Ang mga nguso ng dalawang materyales sa pandigmang ito ay gaya ng taluktok ng malaking bundok na nagliliyab. Ang mga missiles na ito'y magbanggaan sa kapwa nila missiles na galing sa kabilang panig. Dagdag pa dito, tulad ng mga tangke ng langis o ibang mga malalaking sasakyang pandagat ay pangunahing target ng mga kalaban. Sinasabi na kasulatan na ang mga barko ay masisira. Nagaano karaming langis at iba pang pangunahing mga maruruming bagay na matatapon sa dagat? Dahil doon ang dagat ay magiging parang dugo. Nakasulat ito sa verse 10 hanggang 11. Hinipa ng ikatlong anghel ang kanyang trumpeta at nahulog mula sa langit ang isang malaking bituwing nagliliyab na parang sulo at bumagsak sa ikatlong bahagi ng mga ilog at mga bukal. Ang mga bituin ay tinatawag na kapaitan, pumait ang ikatlong bahagi ng tubig at maraming tao ang namatay pagkainom nito. Ang pangunahing hakbang ng mga armas ng biochemical na inilalarawan ni Apostol Juan bilang ito'y malaking bituin. Isang malaking na bituin na nagliliyab tulad ng sulo. Ang tagsibol ng tubig ay tumutukoy sa imbakan ng tubig na kung saan ang mga ito ay naiipon dito. Sa sitwasyong ito, ang mga tao ay hindi makainom ng tubig. Para sa mga tao, ang tubig ay buhay. Ang one-third na tubig na karumihan kagaya nito, ilang mga tao nga po kaya ay mamamatay kung iyong iisipin? Sa verse 12, nang ng ikaapat na anghel ang kanyang trompeta, napinsalang ikatlong bahagi ng araw, ng buwan at mga bituin. Kahit nawala ang ikatlong bahagi ng kanilang liwanag, nagdilim ang ikatlong bahagi ng maghapon at walang tumanglaw sa ikatlong bahagi ng magdamag. Maaari mo bang isipin ang sitwasyon na may mga pelikula na nakikitungo sa huling araw ngunit ang pitong taong malaking paghihirap ay hindi isang pelikula ngunit ito ay katotohanan. Bilang karagdagan nga pala, Magkakaroon ng pag-uusig at paghihirap sa mga mananampalataya upang gawin sa kanila na itanggi ang ating Panginoon. Sa gayong pangyayari, ang ibang mga mananampalataya ay magmamakaawa na patay na lamang sila kaysa itanggi nila ang ating Panginoon. Ngayon, upang hindi tayo makaranas ng ganung uri ng paghihirap, dilubyo at lahat ng pag-uusig sanhin ng mga Antikristo, kinakailangan po tayong makapasok sa harian ng Diyos o may sa langit. Naway tayong lahat ay magkaroon ng buhay na walang hanggan buhat lamang sa pangalan ng ating Panginoon. Naniniwala ko na kung saan bibigyan tayo ng biyaya ng ating Diyos Ama lalo na sa tagapakinig sa gabing ito na kung saan ay ating sundin na ang salita ng Diyos upang hindi maiwan dito sa mundo upang danasin ng pitong taong malaking paghihirap. Maraming salamat sa lahat ng tagapakinig sa araw na ito na may titulong Ang Huling Araw. Now ay patuloy po natin i-like, i-share, i-subscribe ang channel na ito upang sa gayon ay patuloy po tayo ma-update sa lahat ng videos ina-upload dito sa channel nito. Maraming salamat po. Luwalatiin natin lahat ang ating Diyos Ama.